Muso! Maulo. Maulo. Yung mga manok ko talaga maamo. Gusto ng mga nahawakan to. Alikabok. Patingin mukha mo, patingin. Halika na. Nagdadasbat siya. Naliligo sa alikabok. Nakipag-away ka na naman sa tito mo. Tito mo yun, nakipag-away ka. Huwag ka makikipag-away sa tito mo, ah. Muso. Muso. Umaura na naman si So. Mata niya, umaura na naman si Muso. Aura, So. Mata. Muso. Sus. Aura, So. Muso. Yan, mga kambing kasama yung mga manok. Yan, mga kanya-kanya sa mga bahay. Ikot tayo. Yan. Yan, nakabakod para din sila makalabas. Tumatakbo-takbo sila dito. Yan, mga bahay nila yan. Ito, susunod na bahay na kambing na ginagawa. Yung mga bahay nila yan. Ito, oh. Yan. Hindi pa tapos gawin. Yung mga bahay yan. Ito, kainan yan. Kainan ng kambing. Yung mga bahay ng kambing. Naka-flooring siya. Medyo mataas para hindi nila maamoy yung mga ano nila, mga dumi at ihi nila. Yan. Yan sila. Mga mababait ang mga kambing natin, malulusog sa tamang pakain. Yan.